sa bidyong ito ay paano ba natin malalaman na sira yung hard drive o kaya naman defective. So, mayroon tayo rito yung CPU na gumagana. So, mayroon na siyang hard drive na nakakabit. Bagong format lang din. Oh, yan. May display. Yan. Windows 10. Yan. So, ang ginamit ko dyan, ano, hard drive ng laptop. So, itatry natin tong, ano, hard drive ng desktop. 500 gig. Bali, ano pa lang to. Brand new pa to siguro mga 5 months. Yan. So, itatry natin kung paano malaman kung defective siya or good pa. So, malalaman natin yan sa pamamagitan ng pag-format. So, sa ano yan? Sa performance. So, obserbahan natin. So, ang gagawin natin ay bago natin i-replace yung kanyang hard disk dito sa desktop, ay kailangan muna natin na ano, patayin yung CPU bago natin palitan ng hard drive. So, ito pala, 1 terabyte to na pang laptop. Luma na to, pero okay pa. Siguro, mga, ano na yan, mga 8 years. O, 8 years na yan sa akin, yung ano na yan. Kasi ginamit yan sa ano eh, yung hard disk na yan na pang laptop. Ginamit ko sa ano, yung Xbox One. Alam nyo yung Xbox One? Yung dati pa. Uso pa yung ano nun eh. Yung mga RCRT na monitor. Tagal na yun. So, gawin natin muna. Bago natin nagpalit ng hard drive, mag-shutdown muna natin yung computer. Yan. Shutdown muna natin. Believe din ako sa 1TB na yun na pang laptop. Tagal na yun sa akin. Pero ayos pa rin hanggang ngayon. Galing ng probinsya yun. Tapos inuwi dito sa Manila. Dahil kasama yung Xbox One. Pero Xbox One, bumigay na. Tinapon na. So, yun. Pinalitan na natin ng hard drive. So, ang gagawin natin dito, ipoformat natin. Gagamitin natin yung, ano, yung USB. Bootable. Yan. Windows 10. Yan. So, lagay natin sa pag nagpo-format tayo, lagay natin sa likod yung USB na portable. Bootable. Kailangan nakalagay sa likod. 3.0. Pwede rin sa 2.0. Yan. Okay. So, buksan na natin. Buksan na natin yung CPU. Yan. Ibubot na natin. Yan, mandar na. Yan. Okay. So, ang gagawin natin dyan, pagka run to booting na siya, delete mo lang siya para lumabas yung dashboard. So, kailangan, ano, hintayin mo siya pag, ano, restart mo ulit, then pindot mo yung delete para lumabas yung dashboard na yun. Okay, lumabas na yung dashboard. So hanapin na natin yung boot setting. So yung boot setting niya nasa baba lang, dalawa kasi makikita mo dyan na Samsung. Ay hindi pala, Toshiba, kasi yung USB natin ay Toshiba. So yun, Windows 10. So, click down lang yung Windows 10. Yan. Okay. So, dito natin malalaman kung sira yung or defective yung hard drive kasi mabagal siya, ano, mabagal sa mag running. So, dahil hard drive gamit natin, medyo delay siya. Siguro mga
10 minutes, 15 minutes. Pero pagka lumampas pa doon, inabot ng mga 30 to 40 minutes. Ano na yan, may bad sector na yung ano, yung hard drive. So okay, so medyo matagal nga yung ano, matagal nga yung response. So ibig sabihin mayroon ng problema yung hard drive. So pag tinuloy-tuloy nyo yan, pag ganun katagal, hintayin nyo lang kung ilang minutes aabot. Pero pagka lumampas na ng 30 minutes, 40 minutes, may problema na yung hard drive nun. Yan. WD blue. So, imbootable natin. So, bali 4 gig lang yung memory natin. Okay. So, medyo matagal. So, in-edit ko na lang siya. Umabot siya ng 40 minutes instead na 10 minutes lang dapat. Kasi ano siya, hard drive. So pagka ganun, magkakaroon na ng pagbagal ng performance. Pero kung gamitin SSD, 2 minutes, 3 minutes lang.